Welcome back, explorers! This is Elsie John Pagonzaga Dilatori of The Kitchen Explorer. Kung bago kayo dito sa channel ko, don't forget to subscribe, like and share, at paki-comment na rin sa baba. Huwag nyo rin kalimutan pindutin ang notification bell. Isama nyo ng all para lagi kayong updated sa mga upload ko. Oh, ready na ba kayo? Magluluto na tayo. Ang lulutuin natin ngayon ay burger steak. Hindi ordinaryong burger steak ang gagawin natin ngayon dahil vegetarian version ito. Pero kasing sarap ito ng nakasanayan ninyong sikat na burger steak. Ang burger patty recipe ay pwede ninyong tingnan. Mayroon tayong link na nasa baba. Kung tunaw na ang ating frozen burger patty mixture, ihuhulma na natin ito sa mga burger patties kung ilan ang gusto natin. Depende sa laki. At atin ipiprito sa katamtamang apoy hanggang sa maging golden brown ito. Itatabi muna natin ang ating luto ng patty. At kung handa na kayo, nandito na ang ating mga ingredients para sa ating burger steak sauce. Cooking oil, 2 tablespoons. Garlic, 3 cloves. Soy sauce, 3 tablespoons. Mushroom sliced, 1/4 cup. Muscovado sugar or brown sugar, 1/2 teaspoon. Evaporated milk, 3 tablespoons. Flour, 2.5 tablespoons. Mushroom powder, 1/2 teaspoon. Ground pepper, 1 teaspoon. 2 tasa ng tubig. At saka 1/2 cup na tubig na pagtutunawan natin ng harina. And salt to taste. Initin ang mantika. Igisa ang bawang. At kung magkulay brown na ito, igisa na rin ang mushroom. Idagdag na ang 2 tasa ng tubig. Toyo, mushroom powder, at saka yung asukal. Tunawin ang harina sa kalahating tasa ng tubig at idagdag na rin ito. Patuloy lang ang paghalo para maiwasan ang pamumuo ng ating harina. Dagdag na natin yung pepper. Ang last, idadagdag na natin ang gatas. Tuloy-tuloy lang ang paghalo hanggang sa maluto ang harina. Magdagdag ng kaunting asin kung kinakailangan. Lalagyan na natin ng sauce ang ating burger patty. Sa mga nagtatanong dyan kung saan makabili ng soy protein, pwede rin kayong bumili sa mga health food stores o kaya sa mga suppliers ng mga harina. Minsan, nagbibenta rin sila ng soy protein. Masarap ang burger patty pag mayroong rice. Ayan. Thank you for watching, guys. Hanggang sa muli.